Nasa halos 2,000 mga estudyante ang nag-aaral ng libre sa Pangasinan Polytechnic College. Kaya naman para matiyak na may sapat na espasyo para sa pagkatuto, ipinasakamay na ng pamahalaang panlalawigan ang mga bagong classroom sa pamunuan ng PPC. May mga bago rin itong upuan. Ang hakbang na ito patunay lamang sa isa sa mga pangako ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan, ang gawing mas abot kamay ang dekalidad na edukasyon. Ang PPC ay hindi lamang isang pangarap. Ito ang katuparan ng napakaraming pangarap, lalong-lalo na sa ating mga kabataan at lalong-lalo na sa mga gulang na katulad nyo at katulad ko po. Matatandaan na 174.6 milyon pesos ang inilaang pondo para sa PPC ngayong taon upang masuportahan ang mga scholar at maibigay sa kanila ang dekalidad na edukasyon. Jose Robert Inventor, RNG News.